ang bagong lipunan bills. Mga kapatid, naabutan niyo pa ba ang mga bills na ito? O di kaya ay natatandaan pa ninyo? Kagaya na lang nito mga kapatid, 5 piso bills. Naabutan ko na yan during elementary days. 5 piso bills. At ito naman ay ang mga 2 piso bills. Ito ang mga bills na hindi ko na naabutan sapagkat nung aking kapanahunan, ang 2 piso coin noon ay decagon. 10 sides. Ganito. At ito naman ang mga 10 piso bills. Ito ay naabutan ko na rin mga kapatid. Ang mga bills na ito ay na-preserve dito sa Kingdom of Maharlika. Bagamat ang mga bills na ito ay wala ng halaga o demonetized na, ito ay walang anumang problema sapagkat ang mga certificate nito ay nananatili pa rin buo at ang mga backup na mga ginto nito ay nananatili pa rin nakadeposito sa mga bangko. At ang lahat ng mga ito ay maaari pa rin imprintahan ng pera kung ang nasa kinauukulan ay makipagtulungan. Inuulit ko, kung ang nasa kinauukulan ay makipagtulungan. Hindi kaya yayaman ang ating bansa kung ito'y may sa katuparan? Hindi na kailanman mangungutang pa ang ating gobyerno kung ito'y kanilang bigyan ng halaga at pansin. Wala nang maghihirap na bawat Pilipino sa buong Pilipinas. Uuwi na ang ating mga OFW kung ito'y may sa katuparan. Mga kapatid, ako, ikaw, tayo, tayong lahat ay may karapatan dito. Nasa atin ang pwersa kung tayo ay mag-isa. Bakit hindi natin subukan? Oo nga, kami ay patuloy na lumalaban. Subalit mga kapatid, kung kami lamang, maaaring ito ay matagalan. Ngunit kung tayong lahat ay mag-isa, panigurado ko sa inyo mga kapatid, ito ay agad-agad na ating mapapakinabangan. Ito ang immortal legacy na iniwan sa atin ng ating dating Pangulong Ferdinand Emmanuel Idralin Marcos. Inihanda niya ito para sa napakagandang kinabukasan ng mga Pilipino. Papayag na lang ba kayo na tayo'y patuloy na apakapakan? Samantalang ang mga kayamanan ito ay nandito naman sa ating bayan. Kagaya na lamang ng mga mahalagang dokumentong itong iniwan ng dating Pangulong Ferdinand Emmanuel Idralin Marcos. Well, anyway mga kapatid, bago tayo magpapatuloy sa content na ito, ako ay magbibigay muna sa inyo ng mahalagang kaalaman kung bakit merong metal certificate na pinagawa itong ating dating Pangulong Ferdinand Emmanuel Idralin Marcos at ipinangalan kay Rodolfo Impal Palato bilang Certificate of Entitlement. Saan ba ipinagawa ito ng ating dating Pangulong Ferdinand Emmanuel Idralin Marcos? Well, anyway kapatid, aking ibubunyag sa inyo. Ang mga mahalagang dokumentong ito ay pinagawa sa De La Roe Company, isang British company headquartered in Basingstoke, England that designs and produces banknotes, security polymer, substrate, and banknote security features. This includes security holograms, security trades, and security printing products for central banks and currency issuing authorities. It is listed on the London Stock Exchange. In 2019, it was the world's largest commercial printer. Well, well, ang sabi rito mga kapatid, security printed products daw. Eh, totoo nga ba? Anyway, halika at ating panoorin at patunayan natin kung totoong security ito o hindi nasisira. Halika kapatid, panoorin natin. Hello mga kapatid, so kung nakikita niyo ngayon, hawak ko na yung documents na nirequest ko kay King Arpi na aking nilulunog dito sa tubig para magpatunayan kung ito ay tunay. Halika yan, ating panoorin. Saksihan niyo mga kapatid ang nilulunog. Kapatid, itutok mo ang iyong mga mata, huwag kang kukurap at nang iyong masaksihan kung gaano ito katunay at katotoo. Ayan na, nababad na ito ng mga ilang minuto. Ngunit, niwala man lang nangyari
sa mga document. Ibig sabihin nito mga kapatid, legit ang mga document. At legit na legit din ang De La Roque Company na kumontrata at gumawa ng mga papers, documents na ito. Well, magpapatuloy tayo mga kapatid. Ito pa ang ibang mga patunay. So, ano ngayon mga kapatid? Naalaman nyo na kung saan ito ipinagawa ng dating Pangulong Ferdinand Emmanuel Adrian Marcos sapagkat wala namang kakayahan ang Pilipinas na gumawa ng mga ganitong dokumento. Ang bawat seats ng mga certificate na ito ay may nakapaloob na mga dokumento at metal certificate. At dito sa metal certificate, nakaloob din dito kung kanino nakapangalan. At ang certificate na ito ay pirmado ng dating Pangulong Ferdinand E. Darlene Marcos at ng kanyang First Lady Imelda Marcos. Ito ay tinatawag na Certificate of Entitlement. Gaano ba kahalaga ang Certificate of Entitlement? Halika kapatid, ating panoorin at unawain. Republic of the Philippines, Office of the President, Malacanang, National Commission on Indigenous Peoples. Ad hoc Committee Memorandum Order Number 1. Pursuant to Memorandum Number P00043439, dated June 10, 2005, thereby creating an ad hoc committee to protect treasure hunting, investors and holders of precious metals, historical notes, and all others of value found within the Philippine territory. Whereas one of the reforms packages of the Arroyo administration is social justice and basic needs. Whereas one of the five anti-poverty measures for social justice is asset reform. Whereas asset reforms cover hidden treasures such as precious metals, historical notes, and others of value found within the Philippine territory. Whereas those precious metals include, but not limited to, gold bars, diamonds, nickel bobbits, platinum, and etc. And historical notes included, but not limited to, Wells Fargo, US dollars, Philippine Victory notes, etc. Now therefore, I, Corazon Manzano Espino, by the power vested in me as chairman of Ad Hoc Committee, do hereby order. Section 1. Ad Hoc Committee will be composed of the undersigned as chairman, Isabelo B. Aban Jr. and Antonio D. Zibog and Rodolfo M. Palpalatok of 777 Morningstar Foundation Incorporated as members. Section 2. The Ad Hoc Committee shall have the following powers and duties to it. Number 1. To protect, encourage, and promote the fastest recovery of all hidden treasures above mentioned in the Philippines, notably in Mindanao. Number 2. To secure the safe transporting of all treasures recovered and as found by licensed treasure hunters, holders, finders, investors, and all persons involved in the lawful recovery of said treasure found and recovered. Number 3. To partake the lawful share of the government by virtue herein as required by law. Number 4. To recognize 777 Morningstar Foundation Incorporated as the sole implementer of the master plan programs for the progressive Philippines as embodied in the Certificate of Entitlement. As embodied in the Certificate of Entitlement. As embodied in the Certificate of Entitlement. Number 5. To require the assistance of the armed forces, national police, and local government units in the performance of its mandate. Section 3. This ad hoc committee order takes effect immediately. Manila, Philippines, dated June 17, 2005. Signed by Corazon M. Espino, ad hoc committee chairman. Well, so ayun mga kapatid, atin bang narinig na panood na basa
at naunawaan ng mabuti kung ano ang nakapaloob dito sa NCIP, National Commission on Indigenous Peoples, patungkol sa Ad Hoc Committee Memorandum Order No. 1. Mabigat ito na order, mga kapatid. Alam ng mga mambabatas ito, sapagkat ito ay saklaw ng April Law. Ito ang isa sa pinakamahalaga, mga kapatid, yung number 4, section 2, to recognize 777 Morningstar Foundation Incorporated as the sole implementer of the master plan programs for the progressive Philippines as embodied in the Certificate of Entitlement. So ayun, mga kapatid, naunawaan ba natin ito ng mabuti? Na dapat i-recognize ang 777 Morningstar Foundation Incorporated as the sole implementer of the master plan programs for the progressive Philippines as embodied in the Certificate of Entitlement. So nasaan ngayon ang Certificate of Entitlement, mga kapatid, at kanino nakapangalan? So ito, mga kapatid, aking ipapakita sa inyo. Republic of the Philippines, Office of the President, Certificate of Entitlement 2, Rodolfo M. Palpalatok. Ang Certificate of Entitlement na ito ay nakasulat sa Mitchell Certificate. Naka-imbos. Well, mga kapatid, pakibasa na rin at pakiunawa ng mabuti kung ano ang nakapaloob. Maraming salamat. So ayun, mga kapatid, sana maliwanag na sa lahat na kung sino ang nakapangalan sa Certificate of Entitlement ay i-recognize rin. At ang isang napakahalagang nakapaloob sa ang bagong lipunan certificate na ito ay ang Mitchell Certificate and Certificate of Assay Result, na kung saan ay dito nakadetalye kung gaano karami ang mga gintong nakadeposito sa bangko. So mga kapatid, ang isang bagong lipunan certificate, ang isang set nito ay merong nakadepositong 3,500 metric tons of gold, 99.99. Isipin nyo na lang, mga kapatid, kung gaano karaming pera ang halaga nito. Pakatandaan, ito ay sa isang set pa lang ng bagong lipunan certificate. Well, gusto nyo bang malaman kung gaano kalaki ang halaga nito? Anyway, bago ko i-reveal kung gaano kalaki ang halaga nito, mga kapatid, pansinin muna natin itong AA-777777. Ano bang ibig sabihin nito? Well, ito, mga kapatid, panoorin natin at pakatandaan ang mga letra at ang mga numero. Secret Book of Redemption. AA-777777, July 15, 1972. Ayon, mga kapatid, narinig ba natin? Ituloy lang natin para inyong maunawaan at masilayan. Ito ang bagong lipunan Secret Book of Redemption, AA-777777, July 15, 1972. Principal Holder, Redeemer's Copy. AA-777777. Ayun, kapatid, narinig nyo ba ang mga binabanggit? Ito ang sekreto nito, mga kapatid. Ito ay ang serial number ng mga bills. AA-777777. Ano, kapatid, alam mo na ba ang sekreto nito? Tara, ituloy ba natin? 50? 20? 10? 5? 2. General Agreement.
Signed, Ferdinand E. Marcos, President, Republic of the Philippines. Signed, President of London. Kapatid, napakalalim ang sekreto sa usaping ito. Kaya mahalaga na ipaalam namin sa mga tao upang magkaroon man lang din sila ng kaunting kaalaman. Ikaw, oo ikaw, alam mo ba ang malalim na sekreto nito, kapatid? How strange for a man to know in order to know how much he knows but how little he knows. Kapatid, do not rely on your 5 senses. We have 7 senses anyway. Gamitin natin nang sa gayon ay maabot natin ang napakalalim na sikreto sa usaping ito. Well, anyway, magpapatuloy tayo mga kapatid. So, gaano nga ba karami ang halaga ng pera na nakapaloob sa isang set lamang ng ang bagong lipunan certificate? Gaano karami ito mga kapatid? Halika at aking hahanapin. Anyway mga kapatid, lagi po nating tandaan ang mga numero kagaya nito. Dapat ito ay kapareho sa metal certificate. Mga kapatid, kumplito ang lahat ng mga ito. Ang kulang na lang ay ang mga tao na gaganap. Handa na ito upang isumiti sa Treasury Department sa Amerika. Well, well, mga kapatid, pansamantala ay aking puputulin ang content na ito. Ngunit pakaabangan, sa susunod na content ay aking ilalantad sa inyo kung gaano ba talaga kalaki ang halaga ng isang set ng ang bagong lipunan certificate. Yan ang inyong pakaabangan mga kapatid. Anyway, marami pa akong topic na tatalakayin sa inyo mga kapatid, gaya ng kung kanino nakapangalan ang Certificate of Authority to Transact the Divine Wealth and Assets at kung gaano ba talaga kahalaga ang Certificate of Authority. Yan ang iba pang mga topic na aking tatalakayin sa inyo mga kapatid. Anyway, kung inyong nagustuhan ang aking content na nilabas ngayon, please huwag kalimutang mag-like at pag-share ang content na ito. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Huwag kalimutang i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga content na ilalabas. Maraming salamat mga kapatid sa inyong patuloy na suporta. God bless us all. Bye-bye.